guys. Good evening guys. Nakatapos tayo ng Volvo 440. Yan. Naka-accomplishment na naman tayo. Hapon na natin natapos dahil hapon na dumating yung mga pisa. Hello guys, good morning guys. Dumating na yung yung repair kit natin. After natin repair ito, nagpalit tayo ng gear lever nya. Tapos repair kit, yung ball do sa loob, rubber, bushing. After natin ni-repair, kabit na natin. Tara, samahan nyo ako kung paano natin gagawin ang walang reverse. Simulan natin kabit guys. 4 na bolt, 12 to 12, lock dito. Yung gear knob nya, pabalit din tayo ng gear knob kasi may air leaking dito na side. Supply, paksa at saka hilo, palit tayo bago. So guys, palit tayo ng selector cable. Selector cable nya naipit kaya matigas. Kaya papalitan natin para smooth. So guys, tapos na natin makakabit yung dalawang cable. Nagpalit ako dito siya shifter at saka selector cable. Yan, natakpa ko na yung cover doon. Volvo D13 D13E 440 model. Ayan, bago na yung shifter at saka selector cable. Na-repair ko na rin yung sa gear lever control nya sa taas. Ngayon susunod ko dito yung steering gearbox. Ayan, dugyot. Papalit ako ng wheel seal doon sa shop sa taas. Sira. Yan, ayun, nakatinggal lang yan. Basa na yung ilalim nya. Naubusan ng langis kaya kailangan talaga i-repair na. Ito yung Volvo na 440. Ay, kabit ko na lahat ng accessories sa likod. Sisimula ko na baklasin yung dito sa harap. Bubunutin ko yung shop para mapalitan ng wheel seal. Na after that, mahintayin pa pala tayong pisa yung sa nya, signal light switch, hindi pa dumating. Kaya simulan na natin baklasin. Nakabit na yung signal light switch. Yan, tapos na natin gagawin. I-bleed na lang, bleeding na lang, ayos na. Yan, pinandara natin. Volvo FH 440. Tapos na natin gawin guys. Bibitawan na natin. Goods na, pati steering ni-repair natin. 440. Kukunin na nila ngayon. Tapos na natin gawin. At guys, ito yung Volvo natin. Goods na, wala mga fault codes. After natin gawin, wala nang lumilitaw na mga check engine. Ang lambot na ng manubila after natin repair. Ayan. Tapos yung switch, pinalitan natin ng bago kasi nasira yung yung electrical sa loob. Yan, bago na yan. Ito yung sa signal light nya. Kasi ito yung gear na bago na rin. Yan. Ito yung gear nya. Napaka-smooth na guys. Yan. Number 2. Number 3. Mia. Yon, paksa. Lumalagabog na rin. Yon. Ito pala high. Low. Paksa high. Paksa low. Lahat accurate na. Wala nang singaw na yung mga hangin natin. Ito yung sa trailer brake na. Emergency. Handbrake. Ito naman sa on-off brake. Yan. Ayos na. Nadali na natin. And 1, 2, tapos paksa high, 4, 5, 6, 6 lang kamyon ito. Yan, tapos paksa Primera high, Primera low, Primera high. Yan, ganyan. High low, 2 low, 2 high. Yan, accurate na lahat. Marinig na natin yung lagabog sa likod. Yan. Yan lahat. Napakaganda na.
Hindi sa katulad dati. Wala na rin ingay yung gear. Smooth. Smooth lahat. Okay na guys, bye bye guys. Nakadali na naman tayo, Volvo 440. Accomplish yan, yung ano niya, steering, ang lambot. After natin repair. Ito pala, yung determine yan sa low gear yan pag nakaganyan. Pag mawala yan, ibig sabihin naka-high ka na pag tumatakbo ka. Yan. Ito yung dashboard ng Volvo 440. Malinis, after natin gawin, wala ng fault codes.